Hi guys, it's me, Bricks, and welcome back. Hello guys, it's been a while. So ngayon, for today's video is meron na naman tayong bagong video. And ngayon, ang ating video is, as you can tell sa thumbnail at sa may title ng ating video is magwa-wax tayo guys. Magwa-wax! So, ayun, kung isi-search nyo sa mga social media, particularly sa mga YouTube, is marami nang nagwa-wax, especially Coldwax, and mostly mga babae, and I will try it as a male version ng pagwawax kasi mostly mga babae, and alam naman natin yung mga male is more prone into maraming buhok sa kilikili. So ngayon, kilikili lang muna ang ating iwawax kasi nakapag-shave ako kahapon. So ayan, antayin natin tumubo and mag-video ulit ako na iwax itong aking mga balbas dito. So ayan, so ngayon, kilikili muna tayo. So, by the way guys, disclaimer lang na I'm not encouraging everyone na mag-wax or ano man. Pero, if you are particular of your body or conscious kayo, pwede nyo naman tanggalin. And also, disclaimer lang na hindi ko kayo iniingganyong mag-wax kung sensitive yung skin nyo or meron kayong mga allergies sa mga ganito, and i-check nyo na rin yung mga ingredients ng wax kung gagamit man kayo. So ako nakapag-try na akong mag-wax dito dati, yun yung iniinit sa Watsons, and sobrang mahal nun guys. And ngayon, itatry natin is nabili ko sa Shopee na Coldwax. Actually matagal na itong uso. So ayun, ngayon ko lang gagawin kasi it's my first time na mag-wax sa kilikili. So ayan, kasi madaming book ako sa kilikili and gusto ko lang i-try just to fulfill my curiosity. Curiosity ba tawag? So, ayun. So, dami ko ng daldal, no? Pero ayan, ito yung wax na, cold wax. Yung usong-uso ngayon, ito. Nabili ko siya for 48 pesos. Oo, 48 pesos lang siya, guys. And sobrang dami niya na, 250 gram. Ayan. 250 gram, and ganito siya kalaki guys, 'di ba? Sobrang worth it kaysa naman yung maliit sa Watson na sobra pang sakit, and mahal pa, 100 plus ata yun. And ito 48 pesos, and nakita ko din sa ibang review na hindi daw gaano kasakit or and cold wax siya, so kailangan natin siyang kunin lang natin siya tapos i-stretch. So, ipapakita ko yan sa inyo mamaya. And, mag-prepare na rin kayo ng mga papers or strips. Kasi walang strip itong wax na ito. So, ayan. Walang kasamang strip guys. So, wax lang talaga yung mabibili mo. So, pwede din naman gumamit ng yung pinaglumaan yung cartolina or bond paper na dapat sana is gagawin nyo pang report dati sa klase, diba? So, since face to face, online naman or online class na yon, so gamitin natin siya as wax strip. So, dami ko ng intro. So, ayun, without further ado, let's get started. So, ayan guys, mag-i-start na tayo. So, ito yung kilikili ko ha. Disclaimer lang ha, hindi perfect yung kilikili ko guys. So, ayan, meron akong muscle, so I'm working on it. So, ito yung kilikili ko guys, oh. Diba, daming buhok. And, kung meron siyang mga dito, stretch mark kasi dahil sa push up, and alam mo yun, yung papalaki ng chest. So, nag-workout ako ng ganon. So, ayan. Meron din akong stretch mark dito, ayan. And, ewan ko, itim, hindi naman maitim kilikili ko siguro. So, ayan. Pasintabi sa mga, dyan, mandidiri. So, ayun. So, mag-start na tayo ng pag-open. So, ganito siya, guys. And, meron siya, naka-sealed na siya, no? So, ayan, guys. Nabuksan ko na siya, guys, no? So, ayan. Color pink, red. Ewan ko. Pink shop kasi watermelon yung kanyang ano bang tawag dyan? Basta, kung sa pagkain pa flavor. So, sobrang tigas niya. So, kailangan lang nating iganon. I-scoop ng parang ganito ba? Pusara. Tapos, i-stretch lang natin. And, ayun siya. And, sobrang bango niya. Sobrang bangong perfume, guys. Promise. So, i-stretch natin siya. Ayan. Diba? Para siyang slime. So, ayan. I-offset her.
So guys, ayan oh. Sobrang stretchable niya na. So, pwede na siyang ilagay sa kilikili nyo or sa ang gusto nyong buhok matanggal. Ipababaw? Ipakuan sa datong naong. Makita pa datong naong. Kali na. Mazul deh sana. Sige. Mungkin ubus, bubur niya. Ha? Bubur dulu. Sige pa. Kena na lang. Okay, ano? Laban. Kayak lagi pun guys. Balay. Lagi. Kalitasan, gerak tae. Kamu kesya. Mahulmar po tabi. Anong lagi ng ibro? Kalman sa tagal. Akong giref. Tanaw sa dami. Iko na basta na. Ang papel. Sige na dahin kay. Humok na nga. Ngipin, pulbus na yun. Pulbos. Uy, pulbos isa. So guys, this is the last guys. Kaya ang isa man na. Limiter kay guys no. Palit mo guys. Mahal mo dira guys. Pasensya sa anak ko. Ligo naman ang mo tanag pulbos. Sige, go na. Na. Laban. Ano ba ito? Udlo-udlo na may. Ang siluon. Sige na. Ubus gyapon. Pataas. Taas dari sa ubus na. Mana? Lupa jud diri babaw jud kita. Sige, Jod. Ito. Yung kalit ba? Wala na? Lupa gamay ah. Lupa jud gamay ay. Mana? So guys, ayun guys, tapos kung nakita nyo, di ba? And actually guys, tapos na i-wax yung kilik-kilik ko, nakita nyo naman, and hindi siya gaano kasakit, di katulad nung pinipreheat na color yellow sa Watsons na wax. Ito is hindi mo talaga mararamdaman na sobrang sakit. Ito cold wax talaga siya na para lang siyang candy na nilagay, tapos hindi siya masakit talaga, para lang talagang may kagat ng langgam. So ayun, so pakita ko sa inyo kilik-kilik ko, di ba? So ayan. So namumula-mula pa siya kasi gano'n naman talaga, and nakuha talaga siya guys. Actually meron pa yung sobrang maliliit na baby hair yung bagong tubo, hindi lang nakuha, pero gano'n naman talaga yung cycle ng buhok, di ba? Tutubo at tutubo pa naman. So ayan. So namumula pa siya, pero at least ayan. So ayun, so kung na-enjoy kayo sa panood ng video na to, and give it a thumbs up, and follow nyo na ako sa mga social media accounts. And dito ko na yung aking video. Thank you so much kung na-enjoy ka. So ayun, please don't forget to click the subscribe button, katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So ayun, thank you so much. Hope to see you in the next video. Bye!